Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong lahat, tagapagtanghal, si Jose Maria Alcacid. Ngayong araw, may isang kakaibang istorya akong ibabahagi sa inyong lahat. Isang natatanging balita ang usap-usapan ngayon sa social media tulad ng Facebook, YouTube at sa internet tungkol sa isang artista sa Hollywood na naging Katoliko kamakailan. Ito ay inihayag ng naturang aktor sa isang panayam na isinagawa ni Obispo Robert Barron sa kanyang programang Word on Fire sa Estados Unidos. Tutukan at panoorin para sa mga detalye. Bago po tayo magpatuloy, nais ko muna kayong anyayahan na mga tagapanood na di pa nakapagsusubscribe sa aming channel na mag-subscribe na po ngayon ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito. Gawin ito at may sasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. Ang tampok na artistang nabanggit ko ay si Shia LaBeouf, 36 na taong gulang. Sa totoo lang, di ko siya kakilala dahil di naman ako palanood ng mga pelikula at telebisyon. Sa aking pagbabasa at pagsasaliksik, napag-alaman ko na ang ina niya ay isang Hudyo at ang ama niya ay Kristiyano. Sumailalim siya sa rito o seremonya ng mga Hudyo na tinatawag na bar mitzvah na ginagawa para sa mga batang lalaki na sumapit na sa edad ng 13 taong gulang. At nabinyagan din siya bilang Kristiyano. Ang kahulugan ng Shia sa wikang Ebreo ay gift of God o regalo ng Diyos. Sa kasamaang palad, nagdiborsyo ang kanyang mga magulang at di naging madali ang buhay niya habang siya ay lumalaki. Noong kabataan niya, siya ay nagsanay bilang isang komedyante at pagpapatawa sa kapitbahayan niya. Sa Malawon ay nagkaroon siya ng break o pagkakataon at napasok niya ang larangan ng pelikula at telebisyon. Marami na rin siyang mga matagumpay na pelikula na pinangunahan at isa na dito ang pelikulang Transformer. Ngunit tulad ng karamihan sa mga nag-aartista at sa showbiz, maging dito sa atin, naging masalimuot ang buhay niya sa loob nito. Nalulong sa alkohol at droga, naging palaway at basabulero. Nasampahan siya ng kaso at sumailalim sa rehabilitasyon. Noong una ay kinukonsidera niya ang kanyang sarili bilang isang Hudyo, ngunit sa Malawon ay nagbago ito at sinabi niya na Kristiyano na siya. Noong nakaraang taon ay kinontrata siya na gumanap sa isang pelikula bilang si Padre Pio. Sa isang panayam ni Obispo Robert Barron, inihayag niya na siya ay naging Katoliko, bunga ng pagsasaliksik niya sa buhay ni Padre Pio. Sabi niya, noong umpisa, nakatuon lamang siya sa kanyang papel at karera at hindi sa Diyos. Masasabi natin na natural lamang ito sa isang artista na nais bigyang hustisya ang kanyang gagampanang papel. Unang nakasalumuhan ng aktor ang simbahan habang siya ay nanirahan sa isang monasteryo ng mga prayling kapuchinong Pransiskano bilang paghahanda at upang mas maunawaan niya ang yumaong mistiko na si San Padre Pio. Nagagampatan niya sa ipapalabas na pelikula. Noong mga panahong ito, nagdududa sa kanya ang mga prayling kung siya ay binyaga na. Binalaan pa siya nila na pagbutihin niya ang pagganap sa papel ni Padre Pio at huwag niya silang bibiguin. At sabi nila, kaisa-isahan lang siya sa amin. Paalalan pa nila sa kanya, no? Patungo sa proyekto, sinabi ni LaBeouf na siya ay nasa pinakamadilim na punto ng kanyang buhay pagkatapos ng isang serye ng mga pampublikong iskandalo. Magulo ang buhay at ayaw na niyang maging aktor. Marami siyang nasaktang mga tao, kaya dumating ang punto na ayaw na niyang mabuhay pa sa mundong ito.
Bagamat habang lumalaki, si LaBeouf ay naimpluwensyahan ng pananampalatayang Hudyo ng kanyang ina at pananampalatayang Kristiyano ng kanyang ama, nagkaroon ng mga sandali ang aktor sa kanyang buhay kung saan hindi na siya naniniwala sa Diyos. Kayo pa man, tila may mga plano ang Diyos para sa kanya sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanyang karera ng kaunting pagtulak sa isang napaka-positibong direksyon. Naakit siya sa espiritualidad at sumali sa iba't ibang grupo ng pananampalataya upang hanapin ang kahulugan niya at upang malabanan ang isipin na wala na siyang silbi at ang pagpapakamatay. Ano, alam ko na ngayon na ginagamit ng Diyos ang aking ego, no, o ang pagkabilib sa sarili para ilapit ako sa Kanya. Inilayo ako sa makamundong pagnanasa. Nangyari ang lahat ng sabay-sabay. Ipinaliwanag din ng aktor na nanguna at bida sa pelikulang Transformer kung paano nakatulong din ang Kristiyanong paraan ng pagsisisi upang makaahon siya sa kanyang madilim na kinilalagyan. Bagamat kinakailangang aminin sa sarili ang mga maling nagawa niya, kinailangan din siyang matutunan kung gaano kalawak ang abot ng awa ng Diyos. Higit sa anong pamang kaya niyang isipin, nakita niya at naramdaman kung papaano natagpuan si Kristo ng mga taong nagkasala kaya nasambit niya sa sarili, "Ah, may pag-asa pa ako." Sa mga tuwid, ibig sabihin, di pa uli ang lahat para sa kanya. Inihayag din ni LaBeouf kay Obispo Byron na ang tradisyonal na misa sa Latin ay ang naging susi sa kanyang pagbabalik loob at sa kanyang pagganap bilang si Padre Pio. Marahil dahil din sa kanyang pagsasanay ng ginagawa ang pelikula. Matatandaan na ang tanging misa sa Latin lamang ang ipinagdiwang ni Padre sa buong buhay niya. Ang nakakatawang komento dito ay iba ang dating nito sa kanya, sabi niya. Hindi raw ito parang may nagbebenta sa ng kotse sa kanya. Ibig sabihin, kusa siyang naakit dito at walang nagudyok sa kanya, no, na parang nag-advertise, no? Sumali ka na, dito ka na sa amin. Wala daw ganon. Masasabi natin na mahiwaga ang mga pamamaraan ng Diyos upang ilapit niya tayo sa Kanya. Lahat tayo ay dumaan sa punto kung saan tinatanong natin ang ating sarili. Saan ako nang galing? Saan ako papunta? Anong silbi at papel ko dito sa mundo? Mga tanong upang tuklasin ang kahulugan ng buhay at kung ano ang plano ng Diyos para sa atin. Dahil makatarungan ng Diyos, ipinapakita at ipinadarama niya sa sinuman sa atin ang tamang landas patungo sa simbahang Katoliko na siyang natatanging simbahang itinatag niya sa mundo. At sa pakiwari ko sa aksyon ng Espiritu Santo, naliwanagan ang isipan ni Shaya. At siyempre, masasabi rin natin na si Padre Pio ang namagitan upang magbalik loob at magbagong buhay si Shaya LaBeouf. Di lamang si Shaya ang nakaranas ng na magbalik loob sa Diyos at magbagong buhay nang makasalamuha si Padre Pio. Marami tayong video tungkol dito. Naway magsikap siya at maging isang tunay na Katoliko sa buong buhay niya. Pagdasal natin siya, matatandaan na ayon sa banal na kasulatan, gayon din sinasabi ko sa inyo na may tuwa sa harapan ng mga anghel ng Diyos dahil sa isang makasalanang nagsisisi. At mula naman kay Padre Pio, ang aking nakaraan ng Panginoon sa iyong awa, ang aking kasalukuyan sa iyong pag-ibig, ang aking kinakabukasan sa iyong paglalaan. Ngayon, mabibigyang hustisya kaya ni Shaya ang papel na ginampanan niya bilang Padre Pio?
Wasto at matiwasay kaya ang pagsasalarawan ng pelikula tungkol sa ating mahal na santo? Yan ang ating abangan at tutukan. At sa puntong pong ito tayo ay magwawakas na. Sana'y naibigan po ninyo ating istorya ngayong araw. At bago ko po kayo lisanin, nais ko muna kayong anyayahan na suportahan ang aming YouTube channel sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga taga-suporta at mga buwa ng mga donante na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan at o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa inyong abuloy o donasyon. Bukod dito, makatatanggap din po kayo ng binasbasang larawan ni Padre Pio at medalya niya. Pakatandaan na ang mga misang ipinagdidiwang na ito ay mas mahalaga kaysa sa mga misang iaalay sa inyo matapos ninyong yumao. Yan po ang turo ni San Anselmo at ni Papa Benito XV. Para sa mga karagdagang mga detalye ng paglahok, mangyaring pindutin lang ang buton sa itaas o basahin ang mga alituntunin ng paglahok sa description box sa ibaba. At hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.